Hello Mike Test, hello, ayun. Diba natin itong kapag isa? Wala ano. Yan. Yan na. Ano na ako, nag-sound pa tayo. Para nalilito pa tayo kung ano na ang gagawin dito. Ito ba yung volume mo, kaibigan? Ito ba? Iyo. Ayan, si Shindagi Life. Hi, Bicolana sister. Wala pa po si Jen, si Yuno. Jen, hello from Yuno. How are you doing, sister? Sister is not yet here. She's over the Galagala there. So that's why I am your host. Play natin si si Jen White 2. Lilista ko lang muna, no? Jen White. Check natin, nag-play na tayo. Yan, Jen, meron kang 74. Plus i-play ko itong yung ito ba yung pangalawang kon mo? Ayan, i-play ko na, no? Play all. Lahat na natin, dalawa lang naman eh. Plus subscribe. Ayan. Ayan, Gian. Ayan, Kripa, Suba, thank you for like. Ayan. Hi, Yuno. Hello, Idol Lexus from Abin TV. Maraming salamat din, Sir Abin. Ayan, si Mustafa Sharika Short Pack Official. Hello, Philippines. Hi, Abin TV bro. Ayan, thumbs up natin to. Plus, isa pang play. Another play sa short video mo. Med Jen White. Ayan, thumbs up natin yan. Ayan, si Mustafa Sharika Short Pack. Baba kayo guys ng link para mayroon tayong Lalo mo is motovlog. Euro channel. Ayan. Sindagi Beautiful. Kamtik Mais. Marvic Family TV is wiping. Yan, si Lala Mois. Yan, nagawa si Lala Mois ng ipin natin si Lala Mois. Lala Mois motovlog. I am here pinning you. Where are you? Why are you there? Yan, pin message. Ayan, nakapin ka na. Lala mo is motovlog. Dan full watch ka na. Gian Mix. Ayan. So, plus subscriber. Nawala yata. Hindi yata na ipong ayan, dikit-dikitan muna kayo dyan mga kaibigan. Punta tayo sa channel. Dito sa channel ni Madam Mirna Grande. Siya yung unang pumasok, no? Madam Mirna Grande. Ayan, Madam Mirna Grande. Nandito ako sa channel mo. Sandali lang. Check. Ayan, Madam Mirna Grande, playing your video. Roasted chicken. Ayan. Playing ka na, Madam Mirna Grande. May ads pa. Ayan. So, dito naman tayo kay Lexus. Thank you, sabi Sindagi. Dito sa kay Lexus tayo pumunta. So, support natin yan. Ayan.
support natin si sino yung pangatlong pumasok. Hindi ko na-lista, no? Natin ko lang muna guys, ha? Si Europa, yun, si Angela. Angela, I am at your house right now. Lexus TV is playing. Oh, nakamit pa, no? Ayan, si Angela. Marami nga yatang nag-message. Na Europa Angela, playing your video. Ayan. Kita po ba? Ayan. Sama-sama host. Dan Tamsak, salamat, lalang mo Islam, Marvick family. Ayan. Tinamsakan ko na, Angela. Hindi na muna ako magko-comment. O, pwede rin na, love na lang. Ayan. Kasi mahirap pindutin yung aking keypad. Mahirap ding mag-ano, ha? Hirap ako mag-ano. O, yun. Dali. Ayan, Ma'am Mirna Grande, playing na yung video mo. Tamsak na, 122. Magandang gabi po, Sir Bicolano. Ay, sino si Bicolano? Asaan? Yan, Sindagi Life Vlog. Nagbaba ng link. Marvick, Ma'am, join Dan for watching Sindag Life Vlog. Sabi ni Sindagi. Yan, dalawa na yung kay Sindagi. Yes, I am here from Sindagi. Chandra Indigo, member. Nembang. Hello everyone. Yan, playing your video. Dalawa yung nakaka-play natin. Basa-basa muna tayo ng mga message. Baba ko na nga ito. Nakakangawit pala. Ba't dito kasi nilagay? Ayan. Ayun. Pwede naman pala ibaba. Ayan. Ayan lang, o. Pogi. Ayan. Pasensya na po sa boses. Sino yung isang pinlay ko? Si Angela. Ilista natin yan. Angela. Stay connected. Sabi ni Sindagi Life Vlog. Si Chandra Indigo. Fatima Tujara. Alay Aslamu. Ano yun? Likum. Assalamualaikum. Ayun, assalamualaikum pala. Bigyan natin ng jacket yan. Tayo si Kuya Will dito eh. Bigyan ng jacket yan. Ma'am Mirna Grande, still playing on your video. Roasted chicken. Indian Garo Vlog. Like Dan, Big Brother. Patamsak po sa nakapin natin. At mamaya bababa natin siya at may mga nagbibigay ng kanilang link. Parang dumating na si Bicolana. Sports Cry By. Dumating na sila. Pero kakain pa yan, siyempre. Yan. Lista ko lang muna hanggat walang nagko-comment. Lala mo is motovlog. Nakapin. Lala mo is motovlog. Ayan. Sabi ni Indian Garo,
Please support me, friends. I also will return back. Support me, support you. Sindagi Life, Fatima. Fatima. Basta stay lang po tayo. Yan. Yan. Wala mo, bago na kita, bigyan ko ng pagkakataon si Sindagi, ano? Sindagi Life. Mamaya na lang uli. Pag pwede ka naman magbigay ulit ng play. Ano? Yan. Check your channel, Lalamus. Medyo maingay po, ano? I-mute ko lang muna. At dumating na sila. Medyo nagkakaroon ng konting yan, magandang gabi, Miss Gardening Journey with Eds. Ayan, si Joe1. Joe1. Mute mo lang tayo at minute ko po at medyo may nagkakagulo din sa kuan, baka may masabing hindi magandang bagay kaya siguro tayo, no? Mute muna tayo, guys. Ayan. Play mo na lang muna sila. Play na lang po natin muna yung mga kanyo, ano? Ito, ayan, si Ma'am Mirna Grande. Dan full watch na. Plus, Kasi maya-maya naman umupo ako dyan. Dan full watch. Tapos, pupuntahan natin si Fatima. Fatima 2 Jara. Fatima 2 Jara. Hindi yata kita eh. Oops. Videos. Plus subscription. Yan. Subscribe na agad para mabilis. Playing na po ang video mo. Samantala dito sa pangatlo, siya is Kuya Joel. Kuya Joel is watching. Ito, pangatlong... Saan na nangyari? Paano ba nangyari? Ayun. 0174.
Going to live. Ayan. Ayan. Momita Official. Kapasayha. Ayan. Ayan. Playing po sa dalawang video. Fatima, you are malapit na matapos ang video mo. Samantalang si Ma'am Jory ba to? Ayan, gardening journey yan, tama. Ayan, done full watch na po. Oh, ang hirap. Medyo ako sound, sumubro, pero lakasan mo pa, konti, mahina. Okay. Ayan. Paano ba lakasan ko? Hello, hello, hello. Ayan, ayan, malakas ba yan mga brother? Si Momita Official. Momita Official, I am here at your channel. Playing your short video, your video. Mahina pa pala ito sim, dito tayo sa 1 minute and 1 second. Thumbs up na natin si Momita. Momita, playing your video. Samantala, si Ma'am Gardening is playing your video. Momita. Pasensya na guys, medyo hindi pa tayo ganun kabihasa sa pagkuhan. Pero mape-play po natin kayo lahat yan. Yun yung isa. Ayan, Fatima. Lalamuis Motovlog. Yan. Patamsak po sa ating live. Aguy. Ayan, go sa rock. Ito ko sa iyo yung channel. Ayan. Rock TV. Procession. Ayan. Good Wednesday. Ano natin ng konti, lapit natin ng konti kay host. Saka tayo ano ba ako nakikita? Para bang makikita yung mga naka-play na yun? Isandan natin. Hi, NS Kitchen. Dito to. Done playing na. Done na sa'yo, Momita Official. Host, please watch my new video. Walang problema. Salit lang po. At mahina ang kalaban. Dito ako sa sige NS Kitchen, ayan ang iyong new video. Playing ka na plus subscription. New kitchen. Ikaw na ba yan? Sa'yo na ba ito? New kitchen. Samantala, dito naman kay Gardening Journey, still playing how to make simple plant arrangement. Si NS Kitchen, naka-play na, ayan, NS Kitchen. Tindagi Life, naka-pin.
baba po kayo ng mga ano nyo para mapalitan natin yung nakapin para maipipin naman kayo. Kilala mo is naipin na natin. Pin. Yan. Enes Kitchen is waving. Kumakaway-kaway. Yan. Still playing po sa inyong mga videos. Gardening Journey. Enes Kitchen. At saka sa nagpo-posisyon. Si Bro Sarok. Good Wednesday. Yan. Sabi ni Enes Kitchen. Hi gardening sis. Edmonds Vlog. Fatima, watch my video and leave comment. I will turn back you currently watching Momita. Yep. English is spoken in dollar. Yan. Gardening, tapos na sa iyong video. Si Lexus TV. So, play natin dito ngayon ay si yung nauna. Ayan. Si Kripa Suba Official. Are you still there, Mr. Kripa Suba? I am here at your video. Short video. Short videos. I will play your 3 videos. Here's one. Ma'am Kripa Suba. Kripa Suba. Okay. Your second video, madam. Bantamsak. Still playing. Sarok TV, Enes Kitchen. Momita done watching, please return back. Enes Kitchen. Napakasarap ng piniprepare. Ramsang special roll of the bread dessert recipe. How to make ruasa. Ruasa bread. Edmond, please watch my video. Ano? Edmond, watch the video daw ni Enes Kitchen. Please, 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 please. Likot, ang likot. Yan, salamat sa 12 billion people in the house. Ma'am Kripa, ito na yung pangatlo. Ma'am Kripa, your third. Naka-check na to. Sige, baba po kayo ng link para tayo may makarami sa link ninyo. Para mapatamsakan natin yung link nyo. Concert. Pag may time. Yan. Ang sabi ni Pelis Cooking Vlog, full watch, dan dikit, lalamoys. Lalamoys, baka naman. Yan, dan watch na rin po. Kung may Kripa Suba, si Lexus ang nag-play sa iyong mga short video. Yan, si Fatima Juhara. Hoy. Yun, sabi ni Enes Kitchen, Fatima, first you support others, then they support you. Oh. Support Lexus. Hi, Sarok from Enes Kitchen. Yan, done watching na po.
Dan watch na to kay NS Kitchen. Play naman tayo ng bago, Dan Watts. Dan Watts. Dito tayo. Ito tayo, Ma'am Maribik Kubian. Ito na po si Bicolana sa yung support. Maribik Kubian vlog support. Ayan, subscribe na natin, flashing short video. Lahat natin to, 3 lang naman to eh. No? First, tapos sa kabila magpe-play tayo ng play ko na ba si Kelly's Cooking? Sino natin tala? Where are you? Bakit nagkakaganyan ka? Still playing Rosarok. Ayan yung second video mo, Madam Kubian Vlog. Ang lalaki ng tasa. Maliit pa yan eh. NS Sport Many Apoki Happy Pro. Ano yan? Happy Pro. Yan. Madam, yung pauwi ka na sa napakataas mong yung kubo. Ayan, Momita, andyan sa'yo si Lexus. Momita official. Wala na. Hindi yata napunta. Kay Sir Edmonds na lang tayo. Sir Edmonds, si Lexus, ayan, sa iyong Edmonds, play tayo Sir Edmonds. Tamsakan ko muna yung upcoming mo, number 1. Nakatamsak na pala, no? Sa number 2, yan, dito tayo. Higop tayo ng sabaw pagkatas si Boy Turjak, aka Edmonds Vlog. Tapos mag-play tayo ng video mo na tagal. Ano ba? Ito. Ayan, Sir Edmonds. Playing si Lexus sa'yo ng Altura Public Market. Mamalengke muna tayo. Ayan. Samantala, sa kabilang cellphone natin, ayan, si Ramniwas Shihag is watching. Ayan, salamat sa 9 million people in the house, 16 thumbs up. Tapos na ba ito? Hindi pa. Bot din ba ayah Shihag? Sabi ni NS Kitchen. Okay, sabi ni Ramni Shihag. Okay. Ramniwas, sport ba yan o support? Dan watching na Bro Sarok sa yung good Wednesday. Baba kayo ng link. Ayan, si Ramniwas. I-play ko dito, Ramniwas Sihag. Ramniwas Sihag. I-play kita rito kay Bicolana. Nasaan ka na, Ramniwas? Where are you? Ramniwas Sihag. Yan, go to channel kita. Plus, i-play ko ang video mo dito tayo sa highlight.
Highlight. Ayan, thumbs up na natin. Highlight, highlight. Samantala dito sa isa. Host, watch my video na. I already watched your video in this kitchen. I already thumbs up it. Use mo another one. Another one. NS Kitchen. Another one. Here I am. Here I am with your video. NS Kitchen. NS Kitchen. Thumbs up 89, 84. Samantala dito sa ating naka-charge na cellphone ni Lexus, naka-play si Sir Edmond sa pamamalengke. Nakulang muna. Ayan o, NS Kitchen, still playing. Ramniwa Sihag, lilista ko lang. Ramniwa Sihag. From what country you came from, Sihag? Ayan, Ramniwa Sihag. Ayan, nagbaba ng link si Ramniwa Sihag. Ayan. Replace natin si Sindagi. Ayan. Julius Wong Channel, good evening. Ma'am Astrid Cooking Show, good evening po. Si Julius Wong Channel nagbaba. Sino naka-play dito? Si Edmond. Still playing NS Kitchen on your second video. Pele Cooking Vlog. Make a love shout out Astrid from Marvick Family TV. Done watching na si Ramniwas. Another video na sige Ramniwas, another video. Another video Ramniwas. Another done playing. Edmonds, done play na sa iyong mamalengke. Balik tayo sa ating si Ma'am Peris Cooking Vlog. Please watch my videos, friends. Yan, tapos na. NS video. Tapos na tayo dito sa pagluluto mo. NS Kitchen. Yan. Unahin na natin ito, mabilis eh. Go to channel na agad tayo kay Chandra. Chandra, I am here at your video. 4 minutes and 35. Playing na. Plus 1 banana. Let me tuhog you. Ma'am Perry, make a love shout out from Astrid Cooking. Sino ba yung tapos dito? Ma'am Astrid, make a love shout out NS Kitchen. Akala ko ako na yun. Ayan, Ma'am Astrid Cooking, nandito ako sa iyong video sa channel. Si Lexus ang nag-play videos. Tayo sa 1 minute and 34. Ayan, may harang. May harang. Yun yung Chandra Indigo. Lilista ko yan. Naka-check ka na, Chandra Indigo. Check.
playing. I am playing your video right now, Chandra Indigo. And Ramni Wasihag, still playing on your video. Pangalawa. Yan, para nakikita nyo. Yan. Tamsak. Patamsak. O, paano kaya gumawa ng night boat? Night boat? Paano ka ba gawin? Yan. MLSO, Ramni Wasihag from Maribik. Ako ito. Yan. Siya yan. Ikaw nga yan. Yan. Ma'am Astrid, still playing on your video, no? Ay, kay Ma'am Astrid, oh. Ma'am Astrid, still playing on your video. Ay, wala na. Ano nangyari? Tapos na pala. Done full watch na pala. Philip muna, busy sa Araro. Alam ko naman. Life of Rhea. Ayan. I-play kita dito kay Lexus TV. Life of Rhea. Dito tayo sa iyong 2 minutes and 22. Ayan, playing na. Yung iyong piyaya. Life of Rhea. So, naka-play ka na, lilista na kita dito. Life of Rhea. Still playing, Ramni Wasihag. Kita nyo naman sa... Ayan, si Alex Beringel, 58. KTV Mix Vlog, 23. Sir Lexus, mega love shoutout. Mega love shoutout din po, ma'am KTV. Si Alex Beringel. Ayan. May pangiti-ngiti pa. Almost done watching na sa inyong mga video. Halos sabay-sabay. Ano yan? Pa-ice cream. Nagpa-ice cream si Alex Beringue. Oh, napaka-tweet naman ng bata na yun. Ni Chandra Indigo. Ayan, Chandra Indigo, thanks for watching na. Thanks for watching. Done watching sa iyong ano. Yan, KTV Mix Vlog. Andiyan ka sa baba. Op. Hindi ito, bago lang ito. No? Punta natin yung main channel. Main channel. Saan yung nahanap sa search? KTV, ito. KTV Mix Vlog. Yung may dalawang bata, bulinggetong. Tambay lang sa tabi ng daan. Yan, play na natin. Tamsakan na rin. Wala lang comment at hindi pa masyadong maagang biyahe. Ay, ba't napunta maagang biyahe? Ano nangyayari sa mga cellphone ni Bicolana? Nagpe-play ng mag-isa. Ay, you know channel, mamaya, play kita. Ito, hanapin na. Play kita dito kay Lexus. Tapos na kay Life of Rhea. You know, I am here at your video. Sana. You know, where are you? You channel, Lexus, play your video na. Maybe you back. You back. Dito lang tayo sa maiksi. Maiksi lang muna.
para pare-parehas tayong makapag-play. Yan. Ano na nangyari? Nag-ikot-ikot na. Ayun. Eh, may thumbs up na pala to. May rewards natin to. Dito tayo. Yan, done watching na kay ano. Napunta tayo kay Lamba. Saglit lang ha, saglit lang. Done watching, Ramniwas. Yun o, dalawang cellphone na nakaplay sa'yo. Hanap na natin ng medyo mahaba-habang video. Yung 2 minutes. Ito, dito tayo sa 1 minute lang muna para makapag-play tayo ng iba. My brother, you know. Ay, may ads pa. Ano nangyari? Ayaw mag-play. Your video will play after sponsor. Yun. Maagang biyahe kay TV Mix Vlog. Still playing. You know, Lexus TV, play your video. Lexus TV. You're creating fire. I will thumbs up na. Thumbs up 48, 49, done. Ayan, naka-play ka na. Naka-play ka na, you know, dito. Ano nangyari? Ba't ayaw? Yun. You know, on your channel, your two cookings. Mega love shout out, Ma'am Eunice. Mega love shout out. How are you? Hi, Eunice, sabi niya. You know, another video is done from Lexus. You know. Si Mami Pearly Vlog, yan, ito na puntahan na natin. Kung sino yung ano, mamaya na si Mami Pearly Vlog, yan. Mami Pearly, andito ako nga siya, nagluto ako ng gulay at ika, maiba naman. Aba, ano po ba yung dati? Isda at gulay? Kaya ngayon, gulay at isda naman. Yan, thumbs up 39 po tayo dyan. Samantala, si Ma'am KTV Mix Vlog, mahabang biyahe. You know, tapos na, no? Lista na kita sa aking talaan. You know. Channel. Done watch, check. Babalik tayo. Balik tayo. Kay Ma'am Eunice. So, Ma'am Eunice, Lexus TV is on your fire, on your house. The best Sinagtala Resort. Ayan. Mami Pearly Vlog. Madam Eunice, meron pang ads. Naku, napakarami. Welcome to Sinagtala. Ito na yata, nag-play na yata. Madam. Nasa Sinagtala ka na. Playing na ang iyong sinag-sinag. Labuyo Villas. Medyo matagal naman yung mga ano yun, no? Hihikab lang po muna sandali. Yan.
playing. Nakikita natin na naka-play. Kita ba? Kita ba? Saglit lang po at ako'y ayan, ang pagbabalik ni host. Ayan, ay naol. Mga hiram lang po yan. Ayan, maagang biyahe. Nagluto ako ng gulay at isda, maiba naman. At the best Sinagtala Resort ni Ma'am Eunice. Lista natin dito si Ma'am Eunice sa ating talaan. Si Ma'am KTV Vlog, KTV Mix Vlog, at si Mami Julicia, Mami Pearly, mamaya makikita ko yan. Yan, sabi ni Summer Mix, Sir Lexus, mega love shout out. Sabi ni Summer Mix Vlog, Ma'am Astrid, mega love shout out. Salamat sa 6 million people in the house. Sa 24 thumbs-ups natin dyan. Ayan. Malapit na matapos si Ma'am Eunice. Mantala si Ma'am Peli. Ayan, natapos na rin. At may ads pa. Bila, baka may ads din to eh. Mapalo tayo ni Papa Mets. Ayun. Ay Ma'am Eunice, walang ads. So, hindi na lang comment. Mahirap ang buhay. Hindi ko masuportahan. Yan. She loves Marvic from Summer Mix. Marvic Cubian Vlogs. Pakaway-kaway. Yan. Sino pa ba yung hindi natin na-play rito? Ayan, si Ma'am Summer. Ma'am Summer, pupunta ako sa iyong bahay. Ma'am Summer Mix. Ayan.
Summer Mix. Dito tayo sa Crunchy Pork. Ay, na-play na to, ano? Pero pe-play na rin natin ulit. Naka-play na eh. Crunchy Pork Chicharon. Baka naman hindi nakapag-comment, kaya mag-comment na lang tayo dyan. Samantala, dito sa ating, ayun, si Mami Pearly, tapos na rin. Mami Pearly. Ayan. Sino ba yung mga hindi pa natin na-play? Mag-comment po kayo kung sino pa hindi na-play. Ayun, Bulaga sa amin naman KTV Summer. Ayan, biglang balik naman. Mega love shout out sa 13 million viewers in the house. Summer Mix playing sa Crunchy Pork Chicharon. Ayan, KTV. Still watching on your video. Wala ako sa bahay ko, Sir Lexus. Sabi niya kanina. Umalis din po ako saglit eh, kaya hindi ko nabasa. Maraming salamat sa 25 thumbs up. 8 million in the house. Ayan, maya lang ako kumakain si Bicolana. At siya na magtutuloy. Marvic Cubian Vlog, support. Ayan. iChannel Multimedia, magandang gabi sa iyo. Maraming salamat sa iyong pagpasok. Total wala naman naka-play dito, ikaw na ipe-play ko. iChannel Multimedia, ayan. Nandito ako sa iyong short video. Ayan. Ayan, short video, iChannel Multimedia. First short video. Ay, ba't na... Ayan. Ayan. KTV Mix Vlog is still playing. Sa Ma'am Summer, naka-play pa rin yung Crunchy Pork Chicharon mo. Wow, maganda pagkaantala niyan. Swipe up next video. Ayan. Ay, tapos na, Ma'am Katie, Ma'am Summer Mix. Sige, hanap ako ng isa na yung hindi pa nag-play ni Bicolana. Asan ba yung telepono ni Lexus? Ay, kay Lexus pala ito naka-play sa'yo. Hanap tayo ng hindi natin-play. Ito, mukhang hindi pa to. Pritong isda at talong. Meron na rin. Harvesting rambutan pot. Ay, ito, dito wala. Tamsak na natin kagad. Samantala, dito tayo kay iChannel. Yan, pang ilan na ba yan? Hindi ko na mabilang eh. Yan. Oops, mabago na. Sino yung naka-play natin dito? Si KTV. Done watching na, Madam KTV. Parang naka-live din si Ma'am KTV ha. Pero nakasupport sa atin. Ayan, si 20CH. Ma'am Astrid. I-play na kita rito, Ma'am Astrid. Go to channel natin si Ma'am Astrid. Plus subscription. Ayan. Mongo with malunggay. Plus banana. Pero may ads pa muna, no? Mamaya tayo mag-banana. Si iChannel. Ilan ba ako na yun? Isa, dalawa, tatlong short video, iChannel Multimedia plus subscription. Yan. Sino ba yung nag-subscribe na yan? Bicolana 1, 2, 3, 4.
Baba po kayo ng pin para kuhan tayo. Yan. Baby Munis, Marivic Family TV. Ayan, si Ma'am Jean Joy. Ma'am Munis TV, mega love shout out. Ayan, si Ayesha Horin Official. Assalamualaikum. Alaikumussalam. Lagyan kita ng jacket. Alaikumussalam, jakita na yan. Baba ng pin, baba ng pin, baba ng link. Yan. Yan, may moderator ka na. Sino na yung naka-play natin? Si Fuentes na, hindi sa atin to, si Fuentes. Oh, sandali, may nag-chat. Asan ka na, sis host? Bakit boses palablab mo? Meron po inaayos si host. Yan, sis 20. Yan. Mamaya, mababa muli yan pagkatapos niya Ramniwas Sihag. Lihat, may nag-text lang dito sa aking trabaho. Yan. Sige, 20CH, may play na kita rito. 20CH. O, wala na tayo naka-play. 20CH. O, 10 minutes naman itong 20CH. O, 10 minutes, 20. Sige, yan. Thumbs na natin, plus subscribe. Ayan. 20CH, you are playing now. At sino naman dito sa isa na to, nawala na. Umuwi na sa pinakabahay. Ayan, Ma'am Summer. Naka-done playing na pala. Naging busy si host, may nag-chat. Yan, si Roy Story. Magandang gabi, host. Magandang gabi rin, baby Rui. Yan, done like ma'am. Roy Story. Yan, bibigyan ito ng pagkakataon. I-play kita dito kay Lexus. Nakagamit ba yung sa cellphone? Yan, dalawa. Ito isa ko na. Roy Story, andito ako sa cellphone mo. Ay, sa cellphone mo, sa channel mo. Sa highlights, 159 to 204. Yan. Samantalang si 20CH, nasa harang pa ako. Yan. Si Ma'am Jinjoy, mamaya, replay kita, no? Wala lang ng konti. Mahirap palang mag-host. Lalo na maraming ipi-play. Maraming bisita. Pero kakayanin yan. Si Ma'am Marvic po dyan. Kripa Suba Official. Ayan, si Kripa, hindi pa ito na, no? Hindi pa yata na ayun, na-play na rin pala si Kripa. Naka-check na siya eh. Yan, Rui Story.
Blue Story. Tapos si 20CH, yan, nakalista na. Pag nakalista na, sinecheck na. Yan. Oops, sino-sino pa yung hindi pa natin na-play. Hello host, sabi Kripa Suba, the beautiful girl from India. Are you from India, Ma'am Kripa? Or from Sweden? Playing na, niram niya na yung ating isang ano nangyari? What happened? I'm from Nepal, yon. Big shout out, Miss Kripa Suba, official from Nepal, called Nepali. Nepalinian. We came the host. Good evening, Ma'am Kripa official from Blue Story. Your host came from the Philippines. Japan. Gagawin ko natin yan sa isang araw. Short story. Ayun. Highlights na. Tapos na yata yung story. Ay, dito. Your story is still playing on your video. Yan. Hello, Sisi. Your story. Ikaw official. Rika Suba official. Ng 20 limit flag. Trading. Ano na ang nangyari? Ang araw po kakanta tayo. Kakanta tayo. Gamit natin itong ito yan. Ipan. Matinig. Ayan. May pulog po. Anong pulog? Okay, big thanks. Sabi ni Kripa Suba official. Baba kayo ng link para ma-ipin natin mga brothers and sisters of YT. Mega love shout out sa 5 million viewers in the house. At salamat sa 28 thumbs. 26 is playing, Blue Story is playing. There is another one. Second one. Good evening po, Ma'am Host. Ay, Captain Baldwin. Yan, si Kripa, nagbaba ng link. Kripa, I will pin you. The one from the Nepali. Nepalinia. Speaking, Baldwin, good evening po, Ma'am Host. Sir Host po ngayon, Sir Host. Play na si Boy Story. Okay, video.
recap. Captaking Balvin. I am here at your video. Let's see is gonna play your video right now. Wow, thanks. Extra banana. Okay, bananas from Adjana. Yan, Semana Santa 2024. Playing your video. Subi. Yan, si Subi Patel. Subi Patel. After 28, I will watch your video. Subi. Subi. With you are Subi Patel. How about you, Mr. or Mrs. Subi Patel? From what country you belong? I will join you. Margaret Family TV. Aduy. Malapit na matapos yung kay 26. Bigyan natin sa pagkakataon si Subi Patel. Subi Patel. And I'm watching 28 and watch banana. Watching your video, most important, look out for banking exam. Check ko isang city ko, bakit maingay. Ayan si Buhay Pinag Official Vlog. Yan,
Bakit ka nakahubad? Gatamitan kita, gatamitan kita. Gamit, gamit, gamit. Ang kailangan mo gamit para hindi ka ginawin. You are now a standard moderator. Baguhan pa lang po. Yan, pagdikita ka dyan sa mga tao dyan. Napaka masikagbigay ng banana yan. Subri Patel. Laying sa yung most important book up for public exam. Conflict. Compatibility. Mismatch. Variance. Difference. Ricardo. Regardless of in spite of notwithstanding without consideration. Patay mo dyan kita niyan. May jacket na yan. May jacket na yan. Nahihiya lang yung suot. Lutuhan daw siya. Oh, eto na po si Madam Madam Putulana. Si Summer, mega love shoutout from Jinjoy. Yan, si Ma'am Jinjoy. I-play na kita nito pagkatapos ito kay Subri Patel. Pasensya na po at baguhan lang. Okay. Subri Patel. Ito tayo sa play. Ito naman tayo kay Sis Enjoy. Sis Enjoy TV. Nandiyan ako sa bahay ng studio. Bahay. Gracias sa subscribe. Simpleng luto sa repolyo, tipid mix. Okay na. Taktikin, tapos na tayo. Tapos na tayo sa ilang videos, kung saan ka. Balik-balikan na lang si Leslie. Si Putulana. Okay, nandito natin. Parang bati na lang po siya ng happy birthday. Happy birthday to dito pala, sa awat dito pala. Yan, magandang gabi. Kumusta kayo dyan? Ano ang tagay? Kumusta ang pag-entertain sa inyo ni Lexus TV? Hindi ba kayo inape? Baka inape kayo sabihin nila. Tulong. Alright, si Sikoy Loving Sky, mag-love shoutout sa Sikoy Loving Sky. Ayan, kumusta ang lahat? Kumusta? Ayan, para talagang malayo boses nyo si Sikoy tapos may maingay. Aray, malayo ba boses si Sikoy? Wala pa rin ba? Ayan. Ayan, okay na ba? Electric fan yung medyo maingay, nakatuto kasi ng gusto eh. Ayan, mahina ang hose. Alin ang mahina? Mahina ba yung boses namin? Teka, wait lang. Ayan. Wait lang ha.
Ayan, mahina pa rin ba? Mahina pa rin ba yung boses ko? Tingnan ko nga. Parang sis, horse na ulan. Ano siya sa electric? Sa electric fan? Wait lang. Sandali lang guys ha, ayusin ko lang. Sa ano nga, sa electric fan? Ayan, ang malakas naman yung boses ko. Okay naman, maingay lang siya. Ayan, kami po yung electric fan. Oh, bakit nag-automatic ka mag-ano? Ayan, okay na. Alright, pasensya na kayo. Late si Bicolana. Meron lang kasi akong inayos na konting problema sa aking pamangkin. Kaya late ko. Ayan, kaya itinawag ko kay Lexus. Sabi ko, i-live niya yung aking, yung aking channel. Kasi sayang naman. Ayan, may tao pa ba dyan? Ayan, may tao pa ba dyan? Si Sikoy Summer, salamat sa Sikoy ha. Salamat sa iyo dyan. Ayan, may tao pa ba dyan? Wala na yata. Ayan. Si Sikoy Loving Sky, salamat sa iyo dyan ha. Maraming salamat. Ayan. Ano ba nangyari? Na-entertain ba kayo ng maayos ni Na-entertain ba kayo ng maayos ni Lexus TV? Hindi pa kayo inapi ni Lexus TV? Ayan, Sis Joy, dana yata ito, yeah, Sis Joy. Parang nadana yung yung video mo. Ayan, si Sikoy Roy Story. Napuntahan ka na ba si Sikoy Roy Story ni Lexus TV? Ayan, sandali lang ha. Okay, nag-change sa account ako para maano ko kayo, para mapuntahan ko kayo ulit. Dito pa ako sis Hoss. Nag-aantay ng ayuda. Okay, sige. Puntahan kita sis Jinjoy. Ayan. Sis Jinjoy, nandito ako sa iyo. Sige, puntahan kita. Ay, wala pa para itong jacket dito. Wait lang. Jakita natin para kahit paano makapag-ayuda tayo kahit konti makahabol. Ayan. Sandali lang ha. Pajakitan ko lang itong aking ninja dyan. Ayan. Nakikinig lang si Sikoy kasi nagagawa ako ng ililibro ng mabilis sa BIR. Hindi marunong gumawa. Okay lang si Sikoy si Sikoy Love Sky. Ayan, okay lang. Ayan, pajakitan ko lang yung akong ninja para kayo ay madikitan. Okay, nandito tayo. Sige, unahin ko si Bingo. Ma'am, may jacket ka na. Bakit ayaw mo bakit wala yata? Na-jacketan ko ba? Ay, hindi pala. Kaya pala. Ayan, meron na. Ayan, support lang si Sos. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Sis Enjoy ha. Salamat sa inyo. Na kahit wala ako, sinuportahan niyo yung aking channel. Ayan, Sis Enjoy, nandito ako sa iyo ulit. Ayan, laki na ng bahay mo, Sis Enjoy yan. Ayan, dito ako ulit Sis Enjoy sa Simpleng Luto. Ayan. Ayan, naka-play ka na Sis Enjoy. Ayan, Ma'am Kripa Suba Official. Ayan, +1 banana ka Sis Enjoy dito. Pang 50 thumbs up ito, Sis Enjoy. Ayan. Tikit ko na habang naka-play ka. Ayan, +1 banana sa'yo. Okay, si Sikoy Roy Story. Puntahan kita si Sikoy Roy Story. Ayan. Ma'am Kripa Suba Official. Thank you so much, Ma'am Kripa Suba Official. Alright, nandito ako. Puntahan kita. Ayan, mag-change sa account lang ako guys ha. Para yung mga hindi pa natin napupuntahan, is mapuntahan natin. Nasaan ba yung aking dito? Meron ako ditong isang Ayan, gala si So sa Whitey World. Ayan. Sige lang sis, sige lang. Takot yata kay Lexus TV yung mga yung mga viewers.
na Ginoo, nahulog na ba? Okay, si Koy Roy Story, nandito ako sa iyo. Si Koy Roy Story, wala po ng net. Nawala ng net, ayan. Nawalan ka ba ng net? Okay lang yan. Ayan, si Koy Roy Story, nandito ako sa iyo sa highlight mo. Ayan, 5 minutes. Ayan, si Koy Roy Story, playing ka na. Ayan, +1 banana ka, si Koy Roy Story. Ayan. Ayan, pagpasensyahan nyo na kanina, medyo mahina yung boses. Hindi pa kasi kabisado ni Lexus TV yung yung pag-set ng aking BF, hindi pa niya kabisado. Ayan, si Joy, still playing ka. Ayan, si Koy Loving Sky, ano nangyari sa si Koy Loving Sky? Napuntahan ka naman ni Lexus TV. Ayan, mag-change account tayo. Hindi pa kasi siya guys marunong yung mag-change account. Hindi pa niya yun alam. Kaya hindi niya kayo ma-support kanina ng maayos. Kaya, pagpasensyahan nyo na. Ang mahalaga na i-live yung i-live yung aking, tawag doon? Ang mahalaga na i-live yung aking channel. Ayan. Okay, si Koy Loving Sky, nandito ako sa iyo, si Koy Loving Sky. Ayan, matututo din yung si Koy. Oo nga, si Koy, kaya iniisip ko kanina, sabi ko, di baling hindi siya makapag-ayuda, ang mahalaga, ma-live yung aking channel, kahit yung mag-shoutout na lang siya, saka makapag-play lang, okay na. Ayan, yun lang inabot ko, kahit hindi siya makapag-ayuda, hinanang net ma'am, okay lang si Koy Roy Story. Ayan, si Koy Loving Sky, nandito ako sa'yo sa bahay mo si Koy. Ayan, mag-play muna ako dito si Koy ha. Ayan, i-play ko muna ito, medyo mahaba mo si Koy, itong sa simbahan ng Macau, ayan. Ayan, may ads ka na si Koy, ayan, +1 banana ka dito, ayan. Didikit ko na ito mamaya, ayan, may ads ka pa si Loving Sky. Ayan, iniisip ko nga kasi kakauwi lang namin, nakarating kami dito, mag-alas 9 na, kaya medyo late na kami, ayan. At least kahit paano na i-live yung channel ko, kahit na hindi gaano marunong yung nagla-live. Hindi kasi niya alam yung siya, yung mag-change account siya, saka yung diba, nag-iingay pa yung mag-amo dun sa labas. Ayan, gandang gabi ma'am ho. Ayan, Sis Manalisa, may vlog ka ro, Sis Manalisa. Maraming salamat sa iyo dyan, Sis Manalisa. Ayan, si Koy Loving Sky. Ayan, naka-play ka na, Sis Loving Sky ha. +1 banana sa'yo, Sis. Didikit ko na habang naka-play ka. Ayan, +1 banana sa'yo, Sis Loving. Iingay ng mga alaga ko. Kaya nag-mute ako. Ayan, Sis Joy, dan full watch ka na, Sis Joy. Okay, si Ma'am Koy Pasuba Official. Ma'am Koy Pasuba Official, nandito ako sa'yo. Ayan, Sis Manalisa, next kita dito kay kay si Koy Roy Story, Sis Manalisa. Ayan. Ayan, Ma'am Koy Pasuba Official, nandito ako sa'yo. Ma'am Koy pa. Ayan, i-play ko muna itong 4 minutes mo, Ma'am Koy Pasuba Official. Ayan, +1 banana ka rin, Ma'am Koy pa. Ayan, naka-play ka na. Ayan, +1 banana rin sa'yo, Ma'am Koy Pasuba Official. Ayan, dikit ko na habang naka-play, dikit ko na. Alright, ayan, si Koy Manalisa, next kita dito kay kay si Koy Roy Story. Ayan, si Koy Summer Mix, anong ginawa sa'yo ni Lexus si Koy? Napuntahan ka na ba niya si Koy? Ayan, si Atsman, Tigalagsyara, thank you for coming. Bicolana is here. Hello everyone. Salamat si Sos. Ayan, sa more ayuda. Ayan, maraming salamat sa Joy din sa iyo dyan. Thank you so much. Okay, thank you Ma'am Hos. Ayan, next kita dito ha, malapit na si Roy Story, si Koy Manalisa. Ayan, malapit na si Roy Story, kaya next kita dito. Ayan, maraming salamat sa mga nagbabalik dyan. Ayan, takot yata kay Lexus yung mga viewers, walang naglapitan. Ayan, maraming salamat sa mga nagtsatsaga pa nga dyan. Thank you so much. Ayan. Maingay kanina, pagpasensyaan nyo na medyo maingay kanina kasi may konting problema yung pamangkin ko na inayos namin. Hello Mama Nalisa TV, salamat sabi ni Madam Kripas Subang Islam.
Alright, sino ba yung ayan? Ma'am Kripa, still playing. And then, Sis Jinjoy, still playing. Ay, Sis Jinjoy. Sis Marabit, still playing ka, Sis Marabit. Ayan, nakaplay ko pa din. Ayan, Ma'am Kripa, Suba Official, nagulap shoutout from Sis Manalisa. Ayan, si Ma'am Kripa. Ayan, still playing ka din, Ma'am Kripa. Ayan, still playing ka rin. Okay, Sis Jinjoy, ay, Sis Kuya Story, dan full watch ka na. Si Kuya Story. Ayan. On 27 thumbs up, si Kuya Story sa'yo. Okay, nandito na ako sa'yo, Sis Manalisa. Papunta na ako sa'yo, Sis Manalisa. Ayan, si Kuya Summer Mix. Ayan, napuntahan ka na ba ni Lexus kanina? Si Kuya Summer. Alright, saan na ba ako dito? Ayan. Okay, Sis Manalisa, nandito na ako sa'yo, Sis Manalisa. You're welcome. Ayan, you're welcome, Sis Kuya Story. Ayan, Sis Manalisa, dito mo na ako, Sis Manalisa, sa iyong pinya. Ayan, +1 banana ka rin, Sis Manalisa. Ayan, +1 dikit sa'yo, Sis Manalisa. Ayan, pang 76 thumbs up ako dito, Sis Manalisa. Alright, idikit ko na sa'yo po, Sis Manalisa, ha. Ayan, may ads ka pa. Tapusin natin yung ads mo. Ayan, maraming salamat. Okay, Sis Loving Sky, still playing. Ayan, Ma'am Kripa, still playing ganito, Ma'am Kripa, Suba Official. Ayan, you're welcome. Buti na, ang tanong, may ads ba yung aking nalagyan ba ni Lexus TV? Guys, may ads ba? Nung pumapasok kayo, may ads ba yung aking live? Parang wala yata Ayan. Okay, thank you so much. Ayan, welcome, Ma'am Kripa, Suba Official. You're welcome. Mihara, buti naman, marunong naman maglagay. Salamat naman. Sis Maribit mo yan. Ayan, napuntahan na ba si Sis Maribit? Hindi ko napagpipitoy. Ayan, Sis Maribit mo yan. Salamat sa iyo dyan. Ayan, still playing ka, Sis Manalisa, sa iyong pinya, sa malalaking pinya, Sis Manalisa. Okay, Ma'am Kripa, Suba Official. Malapit ka na ma-full watch, Ma'am Kripa. Ayan, malapit kang matapos. At si Kuya Loving Sky, malapit na. Sunod natin si Maribik Ubian, Sis Maribik. Maraming salamat, Sis Maribik. Ayan, that full watch ka na, si Sikoy. Ayan, ads na yung lumabas si Sikoy, Sikoy Loving Sky. Ayan. Kaya tinanggal na natin. Ayan, hindi ko napansin si Sikoy. Ayan. Ayan, si Sikoy, may ads ka pa si Sikoy Maribik. Ayan, tinapos ko rin yung ads mo kahit na hindi ka pa monetize. Ayan. Okay, si Ma'am Kripa, Suba Official, dan full watch na rin. Ma'am Kripa, Suba Official. Ayan, dan full watch ka na din. Okay, Sis Maribik Ubian, punta ko sa'yo, Sis Maribik Ubian. Walang anuman po, Ma'am Maribik Ubian, walang anuman. Okay, Maribik Ubian, ay, tawag dito, Ma'am Kripa pala. Ayan, Maribik Ubian, papunta ko sa'yo si Sikoy. Mali pala, mali. Ayan, Sis Maribik Ubian, nandito ako sa bahay mo, Sis Maribik Ubian. Ayan, playing ka dito sa Hong Kong, Sis Maribik Ubian. Ayan, naka-play ka na, sis.
Ayan, plus 1 banana ka rin dito si Smurby ko dyan sa, ano, sa play sa'yo, naka-play sa'yo. Alright, nasaan na ba yung naka-play ko dito? Ayan, Sis Manalisa, maraming salamat, Sis Manalisa. Si Sikoy Summer Mix, nandito ako sa'yo, si Sikoy Summer Mix. Ayan, nandito ulit ako sa'yo, si Summer Mix. Ayan, playing ka dito sa unboxing, sis. Ayan, may ads ka pa si Sikoy Summer Mix. Ayan, tapusin natin. Plus 1 banana ka rin dito, si Summer Mix. Ayan, dan full watch na si, ano, si Sis Manalisa. Ayan, Sis Manalisa, dan full watch ka na, plus 1 banana sa'yo, Sis Manalisa. Ayan, walang anuman, Sis Koy, walang anuman, Sis Manalisa. Yuno! Hello, Yuno! Okay, Yuno, I'm here in your house, Yuno. I'm here na, Yuno. Alright, Yuno. Playing your video, Yuno. Pass 1 banana to you, Yuno. Ayan, pa 119 thumbs up, Yuno. Playing na, Yuno, ha? Okay, si Sikoy Summer Mix. Ayan, playing ka na si Sikoy Summer Mix. Sa'yo ang unboxing, plus 1 dikit sa'yo. Pang 65 thumbs up, si Summer Mix. Ayan, naka-play ka na si Sikoy Summer. Ayan, naka-play ka na. Ayan, plus 1 banana sa'yo si Sikoy Summer Mix. Ayan, still playing ka si Sikoy, ha? Still playing ka. Okay, sis Marabikog yan. Still playing, sis Marabikog yan. Ayan, still playing ka. Ayan, plus 1 banana ka rin, sis Marabikog yan. Plus 1 banana rin sa'yo dito. Ayan, pang 63 thumbs up, sis Marabikog yan. Alright, ayan, dinikit ko lang habang naka-play ka sis Marabik. Ayan, si Sorby, ano ba to? Sorby Pitel, hello, may dalag shoutout, Sorby Pitel. Sorby, hello, may dalag shoutout, thank you for coming again. Okay, Yuno, thank you so much, Yuno. Thank you for, ano, sige lang si Sikoy Summer Mix. Maraming salamat sa Sikoy Loving Sky. Salamat. Sama-sama, host. Yes, tapusin ko lang itong ginagawa ko. Sige lang, sis Loving Sky. Ilang araw na yan, upload ko, sobrang busy kasi. Kaya nga si Sikoy hirap gumawa ng content. Okay, Yuno, stay playing, Yuno. Alright, si Sikoy Summer Mix, malapit ka na rin mag-full watch si Sikoy Summer Mix. Bilisan mo, Mang Summer, wala akong mapanood na bago. Ayan, si Sikoy Summer Mix, full watch ka na, si Sikoy Summer Mix. Ayan, maraming salamat si Summer Mix. Tawa tuloy si Yuno. Okay, Yuno, thank you so much, Yuno. Ayan, that full watch ka na rin, sis Marabikog yan. Ayan, full watch na rin, sis Marabikog yan. Ayan, full watch na rin.
Okay, thank you so much, Ayan, sino ba yung naka-play natin dito? Si step playing, Ayan, +1 pala na kayo, ha, Ayan, another banana sa'yo. Hello, Bicolana Vlog. Hello, Kamuyen. Nag-shoutout Kamuyen. Thank you for coming, Kamuyen. Thank you so much. Kamuyen, thank you for coming again. Alright, Arcade Vlog 277. Thank you for coming, Arcade Vlog. Alright, Arcade Vlog, I'm going to your house, Arcade Vlog. Okay, Arcade Vlog, are you still there ba, Arcade Vlog? Si Kuya Summer Mix, nag-live ka ba si Kuya Summer Mix? How are you, ma'am? I'm good. I'm fine. Okay, Arcade Vlog, I'm here in your house, Arcade Vlog. Alright, ayan. Playing your video, Arcade Vlog. Ayan, 2 minutes and 20 seconds. And then, +1 banana for you, Arcade Vlog. Alright, Arcade Vlog playing your video. Okay. At pang 67 thumbs up, Arcade Vlog. Okay, done full watch na, done full watch, your video, Okay, done full watch to your video. Okay, nagbaba ng bahay si Arcade Vlog. Ayan, litin natin si Arcade Vlog. Ayan. Ayan, si Ronjon. Ronjon, thank you for coming, Ronjon. D-Vlog. Okay, I give you moderator. Thank you for coming, my friend. Okay, that full watch, Guys, connect, support, Ronjon B Vlog. Ano ba to? Welcome, ma'am. Okay. Ano ba to? Bicolana, ma'am. Support my friend, Ronjon. Okay. Okay, Vlog. I'm here na ako. I'm here na si Bicolana. Ayan. I'm going to your channel na ni Ronjon. Okay. Alright, wait lang ha. Okay, Ronjon. I'm going to your house na, Ronjon. Isang salamat. Ayan. Okay, Ronjon. I'm here na po sa inyong channel, Ronjon. Okay, Ronjon. I'm here in your house, Ronjon. Alright, playing your video for minutes and 27 seconds. And then +1 banana for you, Ronjon. Alright, playing na ang video ni Ronjon. +1 banana for you, Ronjon. Alright. Okay, Ronjon, thank you for coming. Contact, guys. Ronjon B Vlog, this link. Okay. Okay, Arcade Vlog, still playing ka, Arcade Vlog. Alright, Arcade Vlog, still playing your video, Arcade Vlog. Alright, Dan Polwax. Nabubulol naman tayo. Okay, Dan Polwax, your video, Arcade Vlog. Alright. Okay, Ronjon, ayan, still playing your video. Okay, Arcade Vlog, another, ayan, I'm going to your house again, Arcade Vlog. Ayan, wala na, ma'am, give me banana, 10 banana, Ronjon, okay. Okay, dan 1 banana kay Ronjon. Alright, 1 banana, Ronjon, dan. Another banana, Ronjon. Okay, pang dalawa, ayan. Okay, Ronjon, I'm going to your house again, Ronjon. Alright. Another play video again, Ronjon. Ayan, another play your video and then another banana for you, Ronjon.
Okay, Ron John? Okay, what last one banana, Ron John? Okay, pang 2 bananas na ni Ron John. Alright. RK Vlog. Are you still there ba? RK Vlog. Sisakang tayo guys. Dala ko kay Ron John di ba? Dala ko dito kay Ron John. Ron John. Ay, hindi. Okay. Okay, Ron John, another banana. I'm here in your house again. Pang 3 bananas for you, Ron John. Okay, playing again your video, Ron John. Pang 3 bananas for you. After playing your video, Ron John, okay? Alright, lahat kay Ron John ang nakaplay ngayon. Ron John, Ate Myrna Grande, big love shoutout po, Ate Myrna Grande. Thank you for coming, Ate Myrna. Ayan, may love shoutout sa'yo, Ate Myrna. Okay, si Indian Girl Vlog. Indian Girl Vlog, may love shoutout. Indian Girl Vlog. Ayan, thank you so much for coming, Indian Girl Vlog. Ay, malag-ingay dito. Ingay. Lakas-takas pa ng boses ko doon. Hindi hiyawan na kayo makausap mo. Okay, Ron John. Okay, then full watch your first video. Ayan, Ron John. Alright, pang 79 thumbs up, Ron John. Plus 1 banana for you. Alright. Okay, Ron John. Ron John. Another banana for you, Ron John. Ayan, like and subscribe, ma'am. Yeah, thank you so much, Ron John. Thank you so much. Please, don't forget to like and share to my live stream, Ron John. Okay, Ron John, I'm here in your house again, Ron John. Ay, ano ba? Bakit pa nandito ako? Okay. Indiano Girl Vlog. Ayan, I will visit to your channel later. Okay, pang-4 na banana, Ron John. Ron John, nandiyan ka pa ba, Ron John? O, tayo nagalog na si Ron John, nagway. Hindi na ito napipindot. Ano na? Ayan o. Masyado na yung ating pindutan ba? I love Philippines. Oh, thank you so much. No fun in the Philippines. Ayan, Ron John, another player video and then another banana for you. Ayan. Pang 4 banana for you, Ron John. Okay. Alright. Punta tayo kay Indiano. Indiano Girl Vlog. Ayan. Indiano, I'm here na Indiano. Nag-live pa kanila si Sisi Summer, ano? Okay. Tawag dito, Indian Girl Vlog. I'm here your channel. Indian Girl Vlog. Alright. Dito muna ako sa 2 minutes. Indian Girl Vlog. Ayan. Playing na, Indian Girl Vlog. Playing your video. Thank you for coming. Thank you so much, Indian. Alright. Ano yan ako, Advance. Maraming salamat sa iyo dyan, Advance. Alright. Sino ba yung nakaplay natin dito? Ayan, Ron John. Ayan. Pang 4 bananas, Ron John. Ayan. Okay, Advance. Pagpunta ko sa iyo, Advance. Na-play na ba ito si Advance? O ngayon na pumasok si Advance? Napunta mo na ba si Advance? Maraming salamat. Hindi ba rin? Punta natin ulit. Ayan, Ron John B-Vlog. Ayan, support for ano daw? Hindi ko maintindihan. Ayan. Thank you, ma'am. You're welcome, Ron John. Ayan, guys, watching support. Ayan, RK Vlog. RK Vlog, thank you so much. Ayan, guys, please connect to the one I pin, guys. Ayan, please like and share to my live stream, guys. At don't forget to subscribe and like to my small channel, guys. Bicolana Vlog. Ayan, please support me. Okay, Indian, your video is playing now. Plus 1 banana for you, Indian. Alright. Okay, Advance. Nandito ako sa iyo, Advance. Puntahan kita, Advance. Ayan, pag-play kita dito. Ayan, dito muna ako, Advance, sa iyong dito muna ako sa iyong highlight, Advance. Ayan, sama-sama mo. Sabi ni Yuno. Thank you so much, Yuno. Ayan, Advance. Playing ka na ulit, Advance.
Alright, advance. Pang 35 thumbs up ako sa'yo dito, advance. You know, ma'am. Big love shoutout. Yan. So, ano to? Those who support me, please, connect me so that I can able to return for you from Indian Garo. Okay. Indian Garo, dahil kung watch your video, Indian Garo. Ayan, hindi pa pala, meron pa pala. Ayan, +1 banana sa'yo, Indian Garo. Ayan, Indian Garo +1 banana. Thank you so much, Indian Garo. Alright, si Rom John. Ayan, Rom John. Ayan, +1 banana again, Rom John. Ayan. 652. Okay, 653 na si Rom John. Okay, Rom John, thank you so much, Rom John. Rom John. Ay, nabubulol ako, Rom John. Rom John. Ayan, si Roy Story. Tingnan ko kung kung paano ka dito si Roy Story. Okay guys, support daw si Rom John. Okay guys, please connect to the 119 guys. Ayan, mag-connect each other kayo. Ay, connect na pala. Ay, dikit na pala ka-smooth ko si Roy Story. Ayan. Ipa-play na lang kita ulit si Roy Story para sa WH mo, si Roy Story. Ayan, another play sa'yo, si Roy Story. Nandito ako sa iyo highlight again, si Roy Story. Ayan, playing ka again dito si Roy Story. Ayan, pang 28 thumbs up. Ayan, playing ka na. Okay. Okay, Indian Garo Vlog, Dan Pulwats, Indian Garo Vlog, +1 banana for you, Indian Garo Vlog. Okay, Indian Garo Vlog, Dan Pulwats ka na. Ayan, si Sikoy Story, naka-play ka pa rin, si Sikoy Roy Story, ha? Okay, Yuno, thank you so much, Yuno. Okay, Yuno, another play sa'yo, Yuno. Okay, I'm here na I'm here to your house na Ayan, okay vlog. Ayan, ano ba sabi niya? Hindi ko maintindihan. Nag-voice. Ayan, another play Ayan, +1 banana again sa'yo Okay, Ayan, thank you so much for sa support Maraming salamat for my full support. Wapong advance vlog sabi niya si Sipay Summer Mix. Ayan. Alright. Advance, ayan, malapit ka na mag-fullwash advance. Okay, thank you. I love you from India Garo Vlog. Wow. Thank you so much, Indian Garo Vlog. I love you too. Di pa natawa kayo sa sa binarok-barok ko, di ba? Ay kasi pag puro tayo seryoso, ay antokin tayo din di ba? Minsan magpatawa naman tayo. Ayan, nagbaba ng link si Pampagana short video. Ayan, please connect to link ni Edbon. So, di ba? Ipin natin si Edbon. Okay, RK Vlog. Edbon is replaced ko muna. Edbon ay RK. Ayan, give me banana. Agoy, give me banana sa Sikoy. Ayan, Summer Mix, biglang shoutout sa Pinheadbox. Ayan, RK Vlog, hi, sabi ni si Sikoy Summer Mix. Ayan, Advance, malapit ka na mag-full watch, Advance, sa iyong highlight, Advance. Okay, start playing. Naku po, Ma'am Summer, sabi ni si Sikoy Manalisa. Ayan, bibigyan ko kayo ng mga saging na layot-layot na. Gusto nyo ba? Ayan, Summer Ma'am, please. Ito na reconnecting na. Ayan, host, give me banana, please join me. Sana all, please join me. Nako, my goodness. Nasaan yan si Warat? Nasaan? Hindi ko yata nakikita si Warat Yunis dito. Warat, nasaan ka ba? Makiwarat-warat ba? Ay, nakapastilan din ako. Ayan, support me host, join me tayo kay channel. Lakas makahawa ng ibang lahi si Kuya At nagkakaproblema na yung aking yung mahirap nang pindutin yung aking biit ba. Pati yata yung biit ay nagkakaproblema na rin. RK Vlog, OTW your friend. Sabi ni Sisi Summer Mix. Okay. Malakas makahawa itong ibang lahi. Ayan, Advance. Malapit ka na sa katotohanan, Advance. Ayan, malapit ka na sa katotohanan. Alright, tapos na si Advance. Ayan, tamsak dyan. Ayan, nag-practice, nagsayaw si Barak. Oh,
Sana all, nagpa-practice magsayaw. Bakit? May laban ba? May laban bang sayawan? Agoy. Okay. Okay, another play sa'yo, si Sikoy Summer Mix. Ayan, i-play kita ulit si Sikoy dahil mag-i-play naman yung video mo. Nandito ako si Sikoy sa ano? Sa Tortang Dilis. Ay, may na-watch ko na to dito si Sikoy. Maghanap ako ng hindi pa si Sikoy. Na-watch dito. Ito ba? Ganun ba yun? Teka, wait lang si Sikoy na. Maghanap lang ako. Okay, dito ako si Sikoy sa ano? Sa butter. Ay, na-watch ko na rin dito. Aba, hindi kasi pala si Bicolana pala to eh. Ayan, mag-change account lang ako kasi ito marami na itong na-watch itong si Bicolana. Ayan, Ma'am Rose Story, mag-live shoutout, Ma'am Rose Story. Challenge ngayon, sayaw ko. Oh, sana all challenge. Ay, nako, ito. Sana all na lang, challenge. Okay, si Sikoy, ano, ay Ma'am Rose Story. Ay, hindi, Ma'am Rose. Thank you so much, Ma'am Rose. Ano ba nangyayari sa akin? Ayan, si Sikoy Summer Mix. Nalito ako sa'yo. Pangalawang play ko sa'yo, si Sikoy Summer Mix. Ayan, play ko muna si Sikoy Summer Mix ulit dito. Dahil mahilig naman yung video niya eh. Okay. Si Sikoy, nandito ako sa iyong 1 minute sa Tortang Dilis. Ayan, si Sikoy, Tortang Dilis. Playing ka na. Okay, si Sikoy Roy Story, dan full watch na si Sikoy Roy Story. Nandito na ako kay Ma'am Rose. Ma'am Rose Tasty, I'm here na ako. Ma'am Rose Tasty, I'm here na si Bicolana. Alright, Ma'am Rose, I'm here. Alright. Okay, Ma'am Rose, playing your video, Ma'am Rose. Ayan, pang 23 thumbs up, Ma'am Rose Tasty. Ayan, thank you, Ma'am. Thank you so much. Ayan, guys, sa mga mag-ano dyan, sa mga magla-live dyan, sige, go na kayo. Ayan. Dax! Hello, Dax! Thank you for coming, Dax. Ayan, Yuno. Ayan, malapit na mag-full watch, Yuno. Plus 1 banana for you, Yuno. Yuno, are you still there pa ba, Yuno? Okay, Bicolana ma'am, support me. My village first. Diba? Friends, Rom John Blanc. Oh. Nabigyan ko na si Rom John ng 4 na banana, ano. Okay, okay. Mag-change account tayo. Ayan, mag-change account tayo guys, mag-change account. Okay, Dax, thank you for coming, Dax. Thank you. Alright. Ayan, si Sikoy Loving Sky, sige, mag-ano ka na. Mag-ready ka na dyan, si Sikoy. Okay, Rom John, another ano sa'yo, Rom John. Where are you na, Rom John? Rom John, where are you? India, asang si Konkon, ano daw? Ano si Konkon? Ayan, tawag dito, Ma'am Rose, still playing ka, Ma'am Rose, still playing. Alright, Rom John, I'm here na Rom John. Wait lang. Okay. Ayan, malapit na tayo mag-end, guys. Ayan, Rom John, another play sa'yo, Rom John. Alright, Rom John, another banana for you. And then another play your video, Rom John. Ayan, Rom John, give love, please support. Donate my channel. Please support me, guys. Sabi ni Injan. Alright, sino ba yung nag-play natin dito? Okay, Rom John, vlog, still play. Ayun, si Sikoy Summer Mix. Ayan, si Sikoy, di ako nakapag-comment si Sikoy. Ayan. Ayan, si Sikoy, din ako nakapag-comment. Ayan, pero na-play ko sa doon sa ay sa ano. Ayan, Dax. Thank you so much, Dax. Ayan, malapit na tayo mag-ano, Dax. Mag-tawag dito. Alright, Dax. I'm here na ako, Dax. Alright, Dax. I'm here na ako. I'm here in your house na, Dax. Plus 1 banana for you, Dax. Ayan, playing mo na yung video mo, Dax, ha, Dax. Ayan, Dax. Ayan. I give you banana after playing your video, Dax. Okay, alright, Dax. Valerie PHP, mega lang shoutout. Valerie PHP, thank you for coming. Panguyen, thank you for my full support to my live stream. Panguyen, thank you so much. Thank you so much, sabi ni Dax. You're welcome, Dax.
Okay, that's vlog. Support, sabi ni Ron John. Ron John, vlog. Okay, thank you so much, okay. Ayan, play my videos, connect my joint channel. Ay, nako. Ginoo. Kahit kay warat ganyan ang mababasa mo, pag nag-live si Sir si Munez, ako'y ginoo. Okay, Dax, still playing your video, Dax. Okay, malapit na tayo mag-end, guys, ha? Ayan, last play natin to, guys, ha? Mag-end na tayo kasi naka 2 hours na rin tayo. Ayan. Ayan, Dax, Dede kasi, ano daw, Dede, anong Dede? Dede, ma-Dede ba? Okay, anong ginagawa mo, Ate? Ate, what are you doing, Ate? Ayan, Ma'am Rose Tasty, still playing, Ma'am Rose Tasty. Tawag si ko yung mga lisa. Kasi sabi ni Ate Vlog, ayan ako. Yeah, Dede. Dede, kasi, Dede kasi who? Diba, ma-Dede daw si Ate kay Dax. Ginoo, sila. Okay, Ate Vlog plus ay Rom John. Ayan, Rom John plus 1 banana, Rom John plus 1 banana. Ayan, sisimula bukas hanggang Thursday. Sorry, pwede ako masulit like ko ha. Bakit si Sikoy saan ikaw pupunta si Sikoy? Mag-ano ka ba si Sikoy? Mag-around the world ko na naman ba si Sikoy? Ayan. Alright, Dax. Still playing your video, Dax, ha? Ayan, still playing, Dax. And then, plus 1 banana for you, Dax, ha? Ayan. Alright, Dax. Thank you for coming, Dax, again, ha? Ayan, Dax. Please share and subscribe my channel. Okay. Okay, last play na natin. Si Ma'am Rose Tasty. Mag-e-end na tayo. Uwi ako sa amin. Si Kuy, panghirapan si Kalungon. Ay, okay lang si Kuy. No worries. Ayan, okay lang yan. Ayan, Ma'am Rose Tasty. Ayan. That full watch na Ma'am Rose Tasty. And then, plus 1 banana Ma'am Rose Tasty. Alright. Magpasalamat na tayo. Mag-e-end na tayo, guys. Okay. Ayan, Ma'am Rose. Thank you so much, Ma'am Rose. Ayan. That full watch na. Please join me all. Ay, Edbong. Sana all na lang talaga. Ayan, guys. Mag-end na tayo. Ayan. Maraming salamat sa inyo lahat yan, guys. Ayan. See you tomorrow, everyone. Miss Manalisa. Ayan, Dax, my friend. And RK Vlog 77, thank you so much. Rom John, thank you so much. Si Kuy Summer Mix, ayan, thank you so much. Alright. Si tawag dito. Ayan, si Ma'am Pripa Suba Official, thank you so much, Ma'am Pripa. Ayan, thank you so much, everyone. Ayan, see you tomorrow. Another live. Ayan, maraming salamat. Okay, thank you so much, guys. Bye everyone. Mag-e-end na si host. Ako punta ako, Thailand. Mag-practice ako ng sayaw doon. Sana all. Mag-practice ng sayaw. Okay, Rom John. Bye. Bye na, Rom John. See you tomorrow, Rom John. Okay. I will back tomorrow to my live stream, Rom John. Okay, Rom John. Yuno, thank you so much, Yuno. Yuno, where are you, Yuno? Tulog na si Yuno. Okay, si Kuy Labix kay maraming salamat. Okay, maraming salamat sa inyo lahat, sa lahat ng dumalo sa aking live na kahit wala ako kanina. Ayan, maraming salamat. Bye everyone!